Okay guys, for today's video ay kailangan natin ng LSquare, hip curve, French curve, and marker para makagawa tayo ng BODICE pattern drafting. So first step natin guys ay siyempre kailangan natin ng Manila paper or pattern paper. So ayan. So for now, wala muna tayong allowance dito kasi basic lang ang gagawin natin. If ang gagawin natin ay blouse, you have to put exact, no? yung desired na allowance sa gilid. So for now, gawa lang muna tayo ng LSquare. Okay, anong horizontal, basic horizontal and vertical line. Okay, this is the measurements we are going to use. Okay, so ang kailangan natin una after the horizontal and vertical na basic, kunin natin yung full length. Siyempre yung haba muna, which is 22. Okay, mark natin yung 22. Diretso na siya. Extend guys. Okay, and then pag-mark tayo ng another 1 inch. Okay, so hindi pa natin siya extend, okay? Ang hips natin guys ay 38 divided by 2 is 19. Okay? 19. So, ang 19, 1/2 ng 19 guys. Okay, ito po yung 1/2 sa, makikita natin sa shorthand. 1/2 na okay? So, this time, ilalagay na natin ito. Kukunik na natin ito. And that is our front. And this is our back. Okay? Mas mahaba ang front kasi mas may kurba yung harapan. May umbok. May para sa allowance para sa breast. Okay? And then, kunin natin ang next natin dito is yung figure. Okay, ang figure natin guys ay 15.5. Okay? So, dito yun sa ating LSquare. 15.5. So, start tayo dito, papunta dito, 15.5. Okay? And then, our waist measurement is 30 divided by 2, 15. Okay? Again, punta tayo sa shorthand, 1/2 ng 15. 1/2 ng 15. Okay. Ito. Sige. Yan muna guys ha. Mamaya na tayo magdadagdag ng dapat idagdag. And then guys, dito naman is hahanapin natin yung 1/4 ng bus. From here to here. 1/4 ng bus. Ang bus natin guys ay 17. So, not 1/4, it's 1/2. 1/2 ng 17. Okay. Ay. Again, eskwala yan guys. Nalimutan natin na may eskwala tayo. Dapat i-extend lang natin siya. Okay. So, ayan. Ito pala siya dapat. Bakit? Okay. Ayan. So, ito siya. Ayan. Pag iniskwala natin yan guys, ito na yung tamang guhit niya. Okay? And then, meron na tayo ng mga horizontal lines natin. So, madali na ang next natin, okay? So, mag-start naman tayo ngayon sa neck. Okay? Ang neck natin, guys, is 17. Okay? 17 ang neck. Yan yung not the standard, but the exact na neck ng paggagawaan natin ng pattern. So, punta tayo sa shorthand. Yan. Madali lang siya, guys, oh, para matandaan nyo. Shorthand ito. 17. Neck. 1/4. 17. Tapos, purong natin konti, punta tayo sa 1/16 ng 17.
Okay? So, madali lang siya tandaan dito, guys. Tapat nyo dito 17. Purong konti, tapat nyo doon 17. Doon sa markingan natin ng 17, gagawa tayo ng, aakyat tayo ng 1 and 1/4. And then, kukunin natin yung 1/2 ng shoulder, 15. So, ano ang 1/2 ng shoulder? This is 15. Okay? Shoulder is 15, 15. 1/2, nasa shorthand, kunin niyo yung 15. And then, iskwala natin ito from here, papunta dito, 1 and 1/2. Lipat sa kabila, iskwala natin ito, papunta dito. And then, i-connect natin ito dito. Okay? So, ito na yung ating front. Ito yung ating back. Okay. That's the difference, guys, kapag ready-made and also kung customize. Pag ready-made, pantay lang yan. Okay? Pantay ang front sa back. Usual. Yun ang usual. Pero pag customize, mapapansin nyo, may overlap yan dito sa balikat. So, yun yung difference. Okay? Ngayon, nandito na, no? Okay na to. Kompleto na yung sa ating neck. I-connect na natin siya ngayon. Okay. Kaya medyo mas laki-laki natin ng konti. Pwede rin. Okay. Yan. Huwag naman masyadong ganon kasi masikip. So maganda medyo bilog-bilog ng konti para may luwag. Okay. So next natin, guys, yung sa armhole. Okay. Galing tayo pababa. Neck. And then shoulder. Baba na tayo sa bust. Okay. 1/2 ng bust natin, guys, is 17. So dito tayo ngayon sa 1/2 ng 17. Okay. So 1/2 tayo. 1/2 ng 17. Okay. And then babalik tayo dito, guys, ng 2.5 and then 3. Okay. Yung 2.5 dito. Madali lang siya, guys, eh. Kung ano yung mauna dito, yan. Gilid, back, and then yung papasok sa loob is yung front. Okay. And then kunin natin ang French curve. Okay. I-connect natin ngayon itong back. Okay. So, yung back natin hindi masyadong pasok na pasok. Okay. Yan. And then, yung ating front. Yan. So, itong guhit na to, guys, guide lang to. No? Guide lang siya. Okay. So, itong pattern natin, guys, this is the basic bodice. Wala pa tong allowance, guys, ha? Hindi pa tayo nagbigay ng allowance. Which is i-explain ko sa susunod nating video. Okay? Okay, guys. Ang next natin dito, before natin i-shape yung ating katawan, maglalagay tayo ng dart. Especially kung blouse. Ang gagawin natin for ladies, meron tayong dart dito. Bibase naman natin yung dart doon sa bust height. Okay, simula sa taas yun hanggang doon sa bust point. Okay, ang bust height natin is 9.5. Mag-start tayo dito kasi ito yung, pag nag-overlap na siya, yung gitna, yun na yung magiging, ano natin, yung gitna ang magiging ating shoulder. Okay, so, ang ating bust height is 9.5. Okay, dito yan banda. 9.5. Okay. Ang ating bust distance ay 6.5. So, ang kalahati ng 6.5 is 3 and 1/2. Okay? 6.5 ang 3 and 1/4. So, ayan, sakto pala siya. Ang galing, ha? So, 3 and 1/4. So, gawin natin dito sa baba ang 3 and 1/4. Okay. So, sa 3 and 1/4, guys, aakyat tayo dito ng simula sa back. Since nasa front tayo, mag-start tayo sa front. Okay? Aakyat tayo dito ng mga 2 inches. Okay?
And then, i-connect natin siya. Yan. Maglalagay tayo dito ng allowance. Pag medyo sexy, 3/4. Pag hindi naman masyadong kurbado, 1.5 lang. Then, i-connect natin ito. Okay. I-connect natin siya. Ayan. So, since dito ay meron tayong dart, no, may dart tayo dyan, mababawasan yung ating bewang. Right? So, mababawasan ng 1 inch yung bewang natin. Therefore, kailangan natin magdagdag ng 1 inch dito. Okay? Okay. So, ito-curve na natin siya, guys. Okay. Tapos, dito sa kabila. Okay. So, ito siya. Yan. Or, yung iba naman, ginagawa nila pag ganito. Which is okay din naman para hindi sumikip sa hips. And then, i-curve nyo na lang ito ng konti. Medyo, kurbahan natin ito ng konti para hindi magkaroon ng kanto. Okay, so ayan. So, lagyan natin ito ng konting straight. Straight natin siya ng konti. Okay. So, medyo kurba natin itong konti. Yan. Para pag kinat natin siya, medyo straight ng ganyan, guys. No? Okay, just in case gusto nyo, yung dinagdag nyo dito, dagdag nyo dito. Okay, para fit na fit doon sa ating customer. Okay. So, this is our basic bodies. Okay. So, this is our front and back. This is our front and this is our back. Dito, parehas lang yan, guys. Magkakaroon lang ng difference na mas malaki ang harap. Pagka malaki talaga yung tiyan niya, no? Pag malaki yung tiyan niya, possible na maging mas malaki yung harapan. But, for the meantime, dahil basic bodies naman ang ginagawa natin, ay ito lang muna ang basic. Without easing allowance. Okay? May easing allowance pa to, guys. Yung easing allowance is magdedepende yan, guys, doon sa sukat na gusto ni customer. No? So, if gusto ni customer ng fitted, 1/4 to 1/2 inches allowance pwede na. 3/4 allowance maluwag. Okay? Kasi may 3/4 na dito, may 3/4 sa likod, so 1 and 1/2 magiging 3 inches yung luwag ng damit. So, it depends. Hindi siya fix na dapat 1/2 ito. Okay? So, magdagdag tayo dito, dagdag din tayo dito. Okay? Uurong din pati itong armhole natin. So, ito yung neck natin. Neck ng front. Okay? Ito yung back. Okay. So, sana may natutunan tayo, guys. And watch out for my next video. Thank you for watching.